Baru dah tahun.
Yes, sir. Mag-vlog ko eh. Kasi mali ka dapat at sige. Total type. Okay. Favorite. Aray, kakap. Ay, nakalala na ni. Ay, atin nga manuwa na magpakanyan ni. Sabi sabi na dampang niya. Ay, kala niya pagdali na. Abi. Hoy. Hoy. Aray, patuwa mo kami dali. Alila pa naman yung kakawag ko. Gusto ka aking babaw, magabok ko dito babaw. Ayan, mahilig yung balugan, ilang ang balugan. At ang balugang tisay na eh, lumarit ang kahit. Gago! At dati na naman energy po ito. Wow! Paparagaw ko pa, ako tatangin ako. Ay, kasaping gaban mo. Oo, then kaya na, babalok to. Daman dahil pa talagang kaya. Pero, Ginagawa mo! Gago! A few moments later. BBM yan? Ano? Hindi na. May reference. Ayun yung reference niya. Ang gulata mo, hindi niyo. Hindi ka makayan.
Facebook para kalmada. Ini reming ay. Ini kalau tu dalam. Metu mata ya. Nah, alam ay, oy adon ya para kay. Alis mo abon ng pagkatawa mo muna. Hindi pagasa, abi ang pagasa kay. Alam ay. Nah, wala pinapinata mo. Ah, dinano mo. Malay mo. Oh. Bakit sali ko? Sali ko sa kanya sa kabela ko. O papatigil ka lang pa pero basta. O pati kaya sali kaya sa kabela ko. Kaya, may kulteo. Okay, mahal siya ka nung kaya. Baldo. Wala ka galagan. Open ko this one, open. Sila mo. Alam mo kasay pag tayo ka rin eh. Eh mo ba na convert eh? Alam ba ka dalalan? A few inches later. Malulus ako ba na, no? Ako na lang namin ito. Wala ako babi. Kaya ma-authentic ata dito. Ito mo na ba na? Tinaan mo sila. Ay, no, job na ako. Tapapamahal ko, ano? Yan, ako na lang mag-isip ang